We're on the way na to Luna, La Union. See you guys later. Bye! Asan na tayo, sis? Ay, Kariskis na. I think it's Kariskis. All I know is we're already there. It's take a long minute. What on? It's a long minute. Ay, just kumaloka ah. Ano yung, ano dito, Des? Four. Ano yan? Ano itong park na to? Hindi ko alam yun. Not 4, not 3, but 5. Ay, ang ganda. Parking tayo here kasi nag-call si Silvia. Ito tayo mag-support. Ang kaya layo pa nun. Hindi na lang ako maglalakad ng point. So hello everyone. So we're here na at Darigayo. So guys, so ayan, so we're going to swim kasi ang ganda ng weather. So I'm with my friends. So here they are. Ayan. Hi naman kayo dyan. So ayan, kasama ko ngayon yung pinakasikat na vlogger. Si Lloyd Cadena. Gusto mo yan! Gusto ko yan! The late Lloyd Cadena. Pero joke lang yun. So idol ko si Lloyd. So ayan. See you later. Hello, Miss Ivana, sexy opak! Ang ganda talaga ng Darigayos. Oh, para siyang Little Boracay of the North. Opak. Ang ganda. White sand din siya. Oh. Ang cute. Napakatahimik. Ang sarap maligo. Diba? Oh, nakaka-relax. Oh, diba? Super linaw ng tubig ko, pak. As you can see naman, lilipat po kami sa ibang place. Initiate retreat! Kasi naman sobrang, Diyos ko, ang pangit naman ng water dito. Sobrang sobrang dilim. Parang ako lang. Tignan mo naman yung, hindi kasi yung ko din eh. Ay, sobrang luwang parang siya. Diba? Si Miss Shandy, oh. Chantilly. Akin cellphone niya natin nagsis. Wow, ang ganda naman ng bago ni Shandy. May lamang, iPhone Pro Max.
iPhone Pro Max. iPhone X Max gaga itel. Goodbye, Darigayos! Hala, best, ano yan? I love it. Oh my Ay, gosh! sarap. Happy birthday. Happy birthday, Miss Ivana! No, mami. Ay, sino may nga ron? Yun. Ay, Ano nagbasimot ate rito supo? Auntie Daddy, mampay kami nito. I wanna siyan din. Baka dati, oh, gaga. Lilipat kami ng pwesto, guys. Kasi ang pangit ng tubig doon. Hindi siya malinaw. Hindi kaya ng GoPro. Bester na. Yes, another. Diyos ko, another, anong tawag nun? Another destination. Dadaanan dito. Ala, ginagawa pa lang yung daan here. Nakakahiya. Pagtakya mo ay gamin. Ala, hindi ako tatae. Grabe kaya eh. Huh? Saan tayo dada? Hello po. Ay, iraman mo sa Najibla. Hello, kuya. Tara na. Kukura mo! Kuya. Mutanan dito. Ang tanga. Eh, tama ni Dalan sa data ni sis. Inaramid dalawang kadala nun. Tama lang. Man. Kuya, mabalindala nila. Oh my God, nakakatakot. Baka may maahas dito, best. Maliban sa'yo. Ba ikaw ang Siya muna kayo lang. Ito na mga nyohas. Oh. Oh my gosh. Ano to? Camping ba to? Shit, nakakatakot bakala. Ala, effect agad din. Gaganyanin, gaga. Puting ng vlogging, git. Ay naman. Abay, bilag ka ngayon. Ala. Oh, another set. Ayoko kasi maligo kasi sobrang init. Nakakaitim. Di ba, Miss Shanti? Set ka dito, pretty naman. Oh, gaga itim. Ala. 5 times na siya. So, malabo. Oh, ganyan na lang. Back. Ganda. Ganda ng langit. Oh, back. Ganda nito. Naayos nila yung GoPro. Ay. Saan tayo pupunta? Wow, ang ganda. Dito daw po yung karumasan. Sabi ni Miss Shandy. Oh my God, ang init. Pero ang ganda. Shandy, asan ka na? Dito daw po yung karumasan kung saan nagkikeme si Miss Shandy. Shandy, ayaw mo ngayon gaga. Dito nagpe-placing si Shandy. Ay, ang ganda ng place.
may place to be. Bakala. Alam ko na kung saan tayo pupunta. Pag may cat. Pag may keme. Ang ganda. Ganda. Shandy. Naya, berbero kam sis. Andun yung dalawa, oh. Busy sila nagchichika-chika, bes. Bes, adati ko dito, kaluit ka kasjay. Siya tang lalim. Waterproof na ito, cellphone na. Bes! Waterproof! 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 Ayaw niya. Waterproof. Huwag ko na naman ni Miss Ivana Nalawi. Nalawi. Ano ni sa tour? Pati ano yan? Ay, yung nails kasi yung pinapakita. Nakakaasar. Nacho. Abi, basta pa mong kayo. Ay. Hindi pang kumahula. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe. Just click the bell button and you will be updated for the next videos to be uploaded. Thank you so much. Bye-bye.